Okay, so sagutan na natin tong ating problem. Okay, so una nating sasagutan is the required spacing of the lateral reinforcement for a factored load VUY for 50 kN if the allowable concrete shearing stress is 0.88 MPa. Okay, so alamin daw natin kung yung spacing nito base sa ating VU. Okay, so dun sa ating overview sa previous video, ito yung una natin gagawin. Okay, so magbabase tayo sa nominal shear capacity ng ating section. So yung VN natin. So composes of two component, V from or the shearing strength from the concrete and the shearing strength for the from the steel, okay? Pero yun nga, from the steel, doon natin mahanap yung spacing natin, okay? So hanapin natin yung value ng steel base doon sa ating VC at base doon sa ating nominal. Okay, pero sa mga nagde-design, ulitin ko, meron special provision pagdating sa seismic requirements. Okay. Kung na-met nyo itong dalawang dalawang conditions, you can use VC is equal to 0. So, ibig sabihin, parang ina-assume na ng code na yung concrete mo, basag-basag na. Wala na siyang maitutulong doon sa shear natin. Kaya, ang magbubuhat na lang is yung ating VS. Okay, so copy natin yan. Itong formula na ito, ikakopy natin yan. Next, yung VC sa code, marami kang pagpipilian. Pero, sa pagpipilian na yan, siyempre, isa lang ang gagamitin mo. Ngayon, meron tayong simplified at meron tayo itong mga natitira is the detailed computation. Pero syempre, dahil dun sa problem, hindi naman ganun kadami yung values na binigay o hindi ganun ka-detail yung ating problem. So, malamang babagsak yan sa ating simplified. Okay? So, kokopyahin din natin yan. Then, yung ating VS. Syempre, yan yung pinakakailangan natin sa part na ito. Okay? Hindi natin pala i-assume na VC is equal to 0. Hindi natin i-assume yan. Okay? Hindi natin i-assume. Baka yun yung susundan ninyo. Kasi, ganun din, hindi ganun kadetalyado yung ating problem para i-dictate niya itong letter A. Kasi ito, pasok siya dito kung tutuusin. Okay? Oh, sorry. Hindi siya pasok dyan. Okay? Okay, so balik tayo doon sa ating problem. Okay, so kopyahin natin yung mga yon, yung mga ating equations. So, ito yung mga equation na gagamitin natin. So, unahin natin alamin kung ano yung VC. Okay? VN, madali lang yan kasi yung VN, tandaan niyo, di ba, VU is equal to V times VN. Okay? Or yung VU dapat is lesser than. Pero in this case, dapat equal sila. Okay? So, sa VC natin, so VC is equal to 0.17 F prime C. Then, BD. Okay. Ngayon, baka malito kayo dito. Ito yung medyo na nakakalitong parte ng problem natin. Kasi, meron siyang binigay na F prime C at meron ding binigay na shearing stress, allowable concrete shearing stress na 0.88. Okay. So, ganito yan. So, balik tayo sa ating Baka kasi kayo, ang mangyari, yung F prime C ninyo, i-equal nyo yan sa 0.88, which is mali. Okay? Mali yan. Okay? Ngayon, balik tayo sa ating strength of materials. Di ba may formula tayong stress is equal to force over A. So, kung rearrange natin yan, so pwede ring the force, yung force ang hinahanap natin, ang given is the allowable stress times the area. Ngayon, i-side by side comparison natin ito doon sa ating formula na ito. Okay. Mapapansin nyo itong force na to, parehas lang yan doon sa ating VC. Mapapansin nyo din, itong area na to, syempre ito yung area natin para doon sa ating shear, di ba? Ngayon, yung natitira, yan yung ating allowable stress. So, ibig sabihin nito, kung susundin nyo ito, yung shearing stress natin is
0.88. Pero, yun nga, dahil 2015 din yung gagamitin natin dito, medyo hindi natin gagamitin yan. Itong sinasabi ko lang is another way to look at equations. Okay? So, ibig sabihin ko, babagsak at babagsak lang sa pinaka-basic formula natin lahat yan. Okay? Ngayon, i-analyze natin maigi to. Saan ba nanggaling itong 0.88? Kasi noong 2001, itong value na ito, so palitan ko yung kulay para makita ninyo, itong value nito, itong part na ito, noong 2001, ang nakalagay dyan is 1/6 square root of f prime c. Ngayon, kung ilagay natin yung ating concrete strength, lalabas dyan is 0.881 and so on. Okay? Which is almost the same doon sa ating given. Which is the same. Magkaparehas na magkaparehas. So, yung gumawa ng questionnaire, nilagay niya na mismo yung value ng 1/6 times square root of f prime c. Ngayon, ang gagawin natin, iba. Dahil dun nga sa 2015, itong equation na to yung ginamit nila. So, balik ko lang sa ating kulay. Okay. So, therefore, yung VC natin dito is 0.17. Yung lambda, lalabas at lalabas, magiging common na ano yan, dahil wala namang masyadong detail. Assume natin na normal weight yan. Then, yung ating 28. Then, yung ating BW, which is the perpendicular dimension to the applied load. Okay? So, ito yung applied load natin. Yung perpendicular dimension, ito. So, meron tayong BW na 700. So, meron tayong 700 dito. Tapos, yung ating depth, yun, kailangan natin ding computein. Meron tayong hanggang dito sa portion na ito. So, depth is equal to, so, meron tayong 500. Ililess natin yung concrete cover. Ililess natin yung stirrups. At ililess natin yung kalahati ng ating bakal. So, lahat yan given ha. Baka sabihin nyo, hanapin nyo bigla. Pero given lahat yan. Meron tayong main bar na 28. At yung ties natin, meron tayong 12 mm. So, given lahat yan. Okay. So, meron tayong sagot na okay. So, tinatype ko lang sa aking calculus. So, meron tayong depth o effective depth 434 mm. So, ilagay natin, kunin na natin, ilagay na natin yan, 434. So, therefore, meron tayong VC is equal to, okay, so type ko lang ulit sa aking calcu. Oops. Okay, so ito yung ating sagot. Meron tayong 273284.94 Newton. Okay? Newton yan. Kasi meron tayong MPa multiplied by mm squared. Itong product nitong dalawang ito. Okay? Ngayon, ito yung ating gagamitin na VC. Ngayon naman, dako na tayo sa ating formula. VC. Okay. So, dahil nakuha na natin ito, Vn is just simply equal doon sa ating Vu is equal to phi Vn. So, konting arrangement lang ito, lalabas na Vn is equal to Vn is equal to Vu over phi. Okay. Ngayon, ito, meron tayong, para sa shear, meron tayong dalawang klaseng phi na gagamitin. Okay? So, dictated by the code. Yung una, yung pinaka-basic is the 0.75. Okay? Pag ito, gagamitin natin ito kapag yung normal applications lang. Pero pagdating dito, meron tayong extra requirement pagdating sa seismic. Okay? Which is 0.65. Okay, ito yung special requirement natin para sa
seismic. Pero ito, from the commentary, doon, pag nag-cross-reference kayo, gagamit tayo ng ACI, which is the reference of the NECP para sa concrete. Na sabi niya, gagamitin lang itong 0.65 kapag yung mga members is shear controlled elements. Okay, ibig sabihin ito yung mga shear wall, maliliit na walls. Okay, so therefore, hindi natin gagamitin for this case itong 0.065. Ang gagamitin natin is itong 0.75. Okay, so ilagay na natin dito. So VU over 0.75. Okay, may value na pala tayo sa ano. So isulat na lang din natin. VU natin is 450. So, meron tayong 450. Pero, huwag niyong kalimutan ng ano, multiply ng 1,000 at dahil yung ibang parts nito, katulad ng VC na nakuha natin, Newton yun. Kaya, gagawin din natin Newton ito. Okay, so VC natin, meron tayong 27328. 4.94. Okay. Then, ating VS. So, i-transfer natin yan. Then, therefore, VS is equal to meron tayong taas ko na rin. Meron tayong 32671.06. Pero, baka hindi na natin kailangan 06.06 na yan. Okay? So, yan yung gagamitin natin doon sa ating ano. So, isulat na rin natin yung formula natin para sa VS, which is VS is equal to, so, AVFYTD over S. AVFYT times D over S. Okay, so, AV is just simply the bars natin na kung saan siya yung magre-resist doon sa 450. So, yung configuration is itong apat na bars na ito ang magre-resist sa ating 450. So, meron tayong apat na 12 mm. Okay, so meron tayong 4 12 squared by over 4 multiplied by FYT. Okay, ito yung ating FY. Yung nga lang, parehas lang yan sa ano, FYH is just simply the same as FYT. So, yung FYH, hoops lang tawag nila sa ties dito. Dito kasi ties, yung T is ties. Pero for a general notation, hoops ang ginamit nila. So, meron tayong 278. Okay, so meron tayong 278. And then yung ating depth na ulit yung ating depth 434. Okay, so meron tayong 434. So multiply ito over yung ating S. Okay, so nga pala. So tandaan nyo din na yung VS natin is equal to 32671.06. Then, therefore, meron tayong S na masasolve. So, may sagot tayo na 167.06 or, syempre, hindi ka naman pwede magsukat ng 164 mm. So, around, dahil spacing ito, i-round down ang gagawin natin. So, either 165 or 160. Pero para sa mga nagbo-board, hanapin nyo lang yung madaling round up lang. Okay? Pero sa mga nagde-design, syempre, doon kayo sa mas madaling sukatin. Kung gusto nyo 165, di walang pumipigil sa inyo. 160, mas madali sa mga trabahador ninyong isukat, and then, wala rin pumipigil sa inyo. Okay, so ito yung spacing natin na gagamitin kapag ang kino-consider lang natin is the VU. Okay, for the next video, doon naman na tayo sa seismic requirement kasi
yun na yung ating gagamitin. Yung seismic design for shear parallel to the short dimension. So, thank you.